Magandang araw. Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ulit si Ulit. At meron na naman po tayong kwentong ibabahagi sa inyo. Ito po'y naganap sa totoong buhay. Ibinahagi ng isa sa ating mga tagapakinig. At naway, kapulutan ninyo ng aral ang kanyang naging karanasan. Pakinggan natin. Sa kasagsagan ng init ng araw, hindi alintana ng batang si Pinggoy ang magtampisaw sa lubluban ng kalabaw. At animoy, nakikipaglaro sa kalabaw na naglulunoy din sa gilid ng sapa upang maibsan ang hapdi na dulot ng matinding sikat ng araw. Mag-isa lamang si Pinggoy kasama ang alagang kalabaw at walang kahalubilong bata na kasing idara niya. Kahit nag-iisa, ay kitang-kita ang galak ng bata. Kitang-kita ang abot tenga niyang ngiti. At habang bumubungis-ngis pa, ay sumisilip ang kanyang bungal-bungal na ipin. Ngunit, hindi nito matatawaran ang saya na nararamdaman ng bata. Lumulukso pa ito mula sa likod ng kalabaw at tatalon sa tubig. Habang pareha silang nakalunoy sa lubluban ng kalabaw. Marahil ay nakasanayan na ng bata na sa araw-araw ay laging mag-isa si Pinggoy na naglalaro sa lubluban ng kalabaw. Sapagkat sa murang edad na 8 taong gulang ay tumutulong na siya sa gawaing bukid. Iyon ang isa sa dahilan kung bakit na ang bata na dapat ay naglalaro lamang ay hindi pa dapat nagbabanat ng buto. Lalo pa sa gawaing bukid. Subalit, iba ang naging buhay ni Pinggoy kumpara sa ibang bata. Simula nang siya ay isilang, ay hindi na nakamulatan ni Pinggoy ang kanyang mga magulang. At ang tumayong magulang ng bata ay ang kanyang lolo na si Mang Anding at si Aling Barang na kanyang lola. Sila na ang tumayong magulang ni Pinggoy. At kung nasa saan man ang kinaroroonan ng kanyang mga tunay na magulang, ay walang nakakabati. Tila iniwan na lamang ang musmus sa pangangalaga ng 2 matanda. Si Aling Barang ay may kapansanan at hindi na ito nakakakita. Kung kaya't ang mag-isang bumubuhay sa kanila ay si Mang Anding. Subalit, nasa dapit hapon na ng kanyang buhay si Mang Anding at kitang-kita iyon sa kanyang pangangatawan. Pag tumindig si Mang Anding, ay hindi na maipagkakaila ang pagiging
hukot nito. At ang lahat ng kanyang buhok ay kulay puti na. Hindi na rin ganun kaliksi ang kanyang mga kilos. Kung tutusin, ay malakas pa naman si Mang Anding. At tila hindi kakikitaan ng karamdaman. Malakas pa rin naman ang kanyang pangangatawan. Subalit, maging ang mismong katawan niya ay hindi na maikubli ang kanyang katandaan. Laganap na ang kulubot ng kanyang balat. Malayong malayo na sa dating matikas at matipunong katawan. Panaka-naka din ay sumasakit na ang kanyang balakang at hirap na rin pumuwersang hindi kagaya dati. Iyon ang naging dahilan kung bakit sa murang edad ng batang si Pinggoy ay namulat na siya sa pagtatrabaho sa bukid. Maging ang kanyang lolo Andres ay tinututulan na siya ay magtrabaho sa bukid. Subalit, sa murang edad pa lamang ay batid na ng musmus. Nahirap na ang kanyang lolo sa gawain sa bukid. At kinakailangan niya ng tumulong sa kanyang lolo. Ginawa yun ni Pinggoy ng bukal sa loob at taos sa puso upang maging katuwang ng kanyang lolo sa bukid. Mas pinili niya ang tumulong sa kanyang lolo kaysa maglaro at maglibang na kagaya ng ibang bata. Bukod pa riyan, ang isa pang dahilan ay hindi rin sanay na makihalubilo si Pinggoy sa ibang bata. Sapagkat sa tuwing nakikipaglaro siya sa ibang bata, ay imbis matuwa siya, ay umuwi siyang umiiyak. Labas ang uhog sa kakaiyak. Balat kalabaw! Balat kalabaw! Balat kalabaw! Palaging sigaw sa kanya ng ibang bata. Sa tuwing sinusubukan niyang makipaghalubilo sa ibang bata. Sapagkat may kakaibang kapansanan si Pinggoy. Sa kasamaang palad, noong ipinanganak siya, ay mayroon siyang malaking balat sa halos kalahati ng kanyang muka. At ang balat na iyon ay halos kasing kapareha ng balat ng kalabaw. Kung kaya't sa tuwi-tuwi na ay lagi siyang nagiging tampulan ng tukso ng ibang bata. Gustuhin man niyang ipagtanggol ang sarili, ay hindi magawa ni Pinggoy sapagkat hindi niya iyon nakasanayan. At isa pa, ay hindi siya pinalaki ng kanyang lolo at lola bilang isang palaaway na bata. Kung kaya't kinikimkim niya na lamang ang kanyang galit at bumubuhos na lamang ang kanyang luha dala ng panunukso ng ibang bata. Kung kaya't kesa mapaaway pa siya, ay mas pinipili na lamang ni Pinggoy na mapag-isa, malayo sa ibang bata. Hindi naging madali ang buhay ni Pinggoy. Sa murang edad pa lamang ay tila ramdam na niya ang pait ng buhay. Pero sa kabila nun, ay nananatiling masayahing bata si Pinggoy. Mabait
at masunurin. Lalo pat masunurin sa kanyang lolo at lola. Isang araw ng Sabado ay katatapos lang ng maglolo na maggapa sa bukid. At habang pauwi ay nakakita si Pinggoy ng mga batang naglalaro. Kitang-kita sa mga mata ng musmos na si Pinggoy ang kasabikang makipaglaro, lalo pa sa mga kasing idara na itong bata. At napansin yun ni Lolo Anding. Sige na po, maglaro ka na. Sumama ka na sa mga kalaro mo. Sambit ni Lolo Anding. Biglang nagliwanag ang mga mata ni Pinggoy at bahagyang nanlaki. Magkahalong saya at gulat. Lo, paano po kayo? Magtatanong pa sana si Pinggoy. Subalit, agad na yung pinutol ng kanyang Lolo Anding. Sige lang nga po. Sige lang. Ako na ang bahala dito. Maglaro ka na. Utos pa ng matanda. Pagkadinig ni Pinggoy nun, ay pinahiran lamang niya ng kanyang suot na damit ang kanyang pawis sa muka at saka nagtatakbo na. Nagtatakbo na si Pinggoy patungo sa mga naglalarong mga bata. Subalit, ang saya na yun ni Pinggoy ay agad-agad na naudlot nang makita siya ng mga batang naroroon. At lalong napansin ang malaking balat niya sa muka. Bata, anong ginagawa mo dito? Balat kalabaw! Sigaw ng isang bata na bahagyang mas matanda sa kanila. At sinundan pa yon ng iba pang mga batang naroroon. At dun muling nagsimula na tuksohin ng mga bata si Pinggoy. Bata, hindi ka dapat dito. Dapat sa'yo sa bukid, hindi ba? Isa kang kalabaw eh. Kalabaw ka. Balat kalabaw. Sigaw pa ulit ng mga bata. At sabay-sabay nagtawanan ang iba pang mga bata. Nangingilid ang luha ni Pinggoy na pinili na lamang na maglakad palayo mula sa mga naglalarong bata. Subalit, hindi pa nakontento ang batang pasimuno sa pang-iinsulto sa kanya. Bagkus ay tinaboy pa siya nito at itinulak palayo. Dun ka! Dun ka! Balat kalabaw! Dun ka sa lubluban ng kalabaw! Dun ka bagay! Sambit sa kanya. At sinabayan pa yon ng tawanan ng ibang mga bata. Hindi na napigilan ni Pinggoy na tumulo ang kanyang mga luha habang naglalakad pa palayo. Subalit habang pauwi, ay pilit niyang pinunasan ang kanyang mga luha sapagkat ayaw niyang malaman ng kanyang lolo at lola ang nangyari sa kanya. Pagkadating sa kanilang mumunting kubo, O Pinggoy, bakit naman ang bilis mong umuwi? Tapos na ba kayo maglaro? Nakangiting tanong sa kanya ng kanyang Lolo Anding. Opo, Lo. Tapos na po kami maglaro. Nag-uwian na po kami. Sambit na lamang ni Pinggoy. Pilit pinigil ni Pinggoy ang pag-iyak
mula sa kanyang sama ng loob. Sapagkat makailang ulit na itong nangyari sa kanya. At makailang ulit na rin siyang pinagtabuyan ng ibang bata dahil sa kanyang balat sa mukha. At ni minsan ay hindi niya ito sinabi sa kanyang lolo at sa kanyang lola. Batid niyang kapag mga laman ito ng kanyang lolo at lola, ay mas lalo silang mababahala at baka lalo pang makasama sa kanilang kalusugan. Hanggang sa pagsapit ng dilim, ay mabigat ang kalooban ni Pinggoy. Buti na lamang ay katabi niya sa pagtulog ang kanyang pusa na si Kuding, na kung minsan pa ay sa may tiyan niya natutulog hanggang sa dalawin na siya ng antok. Ngunit sa kabila ng paulit-ulit na hindi magandang karanasan mula sa ibang bata, ang pakikihalubilo niya sa mga bata ay patuloy pa rin. Patuloy pa rin siya na gustong makipaglaro sa ibang bata. Marahil ay mas nangingibabaw sa kanya ang kanyang kasabikang magkaroon ng kaibigan at kalaro. Walang kapatid si Pinggoy. Lumaki siyang walang kasabayang ibang bata sa tabi. Kung kaya't kahit makailang ulit pa na siyang ipagtabuyan, ay mas nangingibabaw sa kanya ang pananabik niyang magkaroon ng kaibigan. Bukod pa riyan, ay naniniwala siya na magkakaroon din siya ng kaibigan na bata na hindi siya tutoksohin at ipagtatabuyan. Bukod pa riyan, ay hindi nagawang magtanim ng galit ni Pinggoy. Ganyan siya pinalaki ng kanyang lolo at lola. Mga sumunod na araw, matapos ang trabaho sa bukid, walang ibang nagiging kalaro si Pinggoy maliban sa kalabaw nilang si Apog at ang aso niyang si Kulas. Kung minsan ay ang pusa niyang si Kuding na madalas namang natutulog. Isang araw, habang nanggaling sa bukid at matapos niyang maipastol si Apog, ay parang may naririnig siya. Hindi malinaw ang naririnig ni Pinggoy, pero alam niyang may naririnig siyang hindi pangkaraniwan. Hindi malinaw ang kanyang naririnig. Naisip niya na baka ay mga kapwa niya ring bata na naglalaro. Kung kaya't pilit niya na lamang itong binaliwala. Nagpatuloy sa paglalakad si Pinggoy nang marinig niyang muli ang boses. At sa pagkakataong ito, ay malinaw niya na itong naririnig. Ang kanyang naririnig ay hindi tawanan ng mga bata, kung hindi boses na humihingi ng saklolo. Bigla siyang napasakay kay Apog at dali-daling pinatakbo pa uwi ang kalabaw, pauwi sa kanila. At agad niyang sinabi kay Lolo Anding ang kanyang mga narinig. "Lolo, halika! May narinig akong humihingi ng saklolo."
Doon sa may malaking puno ng balete. Rinig na rinig ko. Sumbong pa ni Pinggoy sa kanyang lolo. Walang sinayang na oras ang maglolo. At agad na sumakay sa kanilang kalabaw. At agad na pinatakbo si Apog. Pabalik kung saan narinig ni Pinggoy ang humihingi ng saklolo. Pagkadating dun, ay wala silang nakita. Inabot sila ng mahigit 1 oras sa lugar na yun. Subalit, wala pa rin silang makita. Apo, wala naman akong makita dito. Sambit ni Lolo Anding. Tumingin-tingin sa paligid si Pinggoy at pilit sinusuri ang kapaligiran. Hindi, Lo. May narinig po talaga ako eh. Humihingi siya ng tulong. Pagpupumilit pa ni Pinggoy. Totoo po yun, Lo. Meron po talaga. Hindi ba, Apog? Meron? Meron tayong narinig. Sambit pa ni Pinggoy. Na animoy, humahanap pa ng kakampi mula sa alaga niyang kalabaw. Mangyari, Apo. Wala naman akong nakikitang humihingi ng tulong. Wala din akong naririnig. Tugon naman ni Lolo Anding. Ngunit, hindi pa rin tumitigil ang bata sa pagsuri sa kanyang paligid. Sapagkat sa kanyang gunam-gunam ay hindi siya maaaring magkamali. Dinig na dinig niya ang humihingi ng tulong. Baka naman na po. Napagkakatuwaan ka lamang ng mga kaibigan natin ditong hindi nakikita. Sambit pa ni Lolo Anding sa kanyang apo. Ang malaking puno na yun ng balet ay kilala sa kanilang lugar na tinitirhan ng mga hindi pangkaraniwang nilalang. Apo, kanina pa tayo nanirito. Subalit, di bakas nung humihingi ng tulong ay wala akong makita. Sambit pa ni Lolo Anding. Sa kabila nun, ay hindi pa rin tumitigil si Pinggoy sa pagtingin sa paligid. Apo, halika na. At magluluto pa ako. Kaawa-awa naman ang lolang mo ron. Walang kasama. Sambit pa ni Lolo Anding. Kung kaya't umuwi na lamang ang maglolo. Pagka-uwi sa kanilang kubo, ay muling nagpaalam si Pinggoy upang manguha ng ubod ng saging upang kanilang iulam pagsapit ng gabi. At baka may dalin siyang mabigat kung kaya't isinama niya ang kalabaw na si Apog. Sumampa siya sa likuran ng alagang kalabaw habang humabol naman sa kanila ang alaga niyang asong si Kulas. At habang binabagtas ang patungong sagingan, ay naisipan muli ni Pinggoy na dumaan sa lugar kung saan narinig niya ang may humihingi ng tulong. Hindi siya mapakali hanggat hindi niya yon nababalikan. Nais niyang siguraduhin na baka mayroon talagang humihingi ng tulong at hindi makaya ng kanyang konsensya na baliwalain lamang yun. Gayong alam niya na may nanghihingi ng tulong sa kanya. Maging ang alagang kalabaw ay tila hindi sang-ayon at tumuloy sa daang gustong tahakin ni Pinggoy. Sige na, Apog.
Halika na. Isang beses na lang. Sisiguraduhin lang natin. At uuwi din tayo agad. Sambit pa ni Pinggoy habang kinakausap ang alagang kalabaw. Pagdaan niyang muli sa lugar na yun, ay wala pa din siyang nakita. Wala siyang ibang nakitang tao o bakas man lamang. Wala nga talaga. Tama si Lolo. Guni-guni ko lamang ang lahat. Sambit na lamang ni Pinggoy sa sarili. Paalis na si Pinggoy at tutungo na ng sagingan nang makarinig siya muli ng humihingi ng saklolo. Biglang napatigil si Pinggoy at sa pagkakataong ito ay hindi na siya maaaring magkamali pa. Agad niyang sinundan kung saan nanggagaling ang boses. At biglang nanlaki ang kanyang mga mata at halos mapabalikwas siya nang siya ay mapatingala. Sapagkat sa taas ng puno ng balete ay may nakapatiwarik na isang nilalang. Nakagapos ang mga kamay at paa nito habang nakatiwarik. Lingid sa kaalaman ng karamihan ay may kakaibang katangian itong si Pinggoy. May kakayahan siyang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. At kasama riyan ang makakita ng mga hindi pangkaraniwang nilalang. Likas sa kanya ang katangiang iyon. Simula pa nung musmus pa lamang siya. Ang akala ng kanyang lolo at lola ay dala lamang iyon ng kanyang kamusmusan at kung ano-anong malilikot na bagay ang pumapasok sa kanyang kaisipan. Subalit, hindi nila alam na may taglay talagang kakaibang katangian si Pinggoy. Kung tumingin siya, ay tagusan. Tulungan mo ako. Kaibigan, tulungan mo ako. Tutulong. Pagmamakawa ng nakapatiwarik na nilalang. Hindi tao ang nakita ni Pinggoy. Isa itong hindi pangkaraniwang nilalang. Nakakatakot ang kaanyuan. Napakaitim ng balat. Gulo-gulo ang buhok. Nagtataglay na mga pulang mata. At malalaki, madilaw, at hiwa-hiwalay na mga ipin. At maging ang alagang kalabaw ni Pinggoy ay animoy, nagwawala, at nais magtatakbo palayo. At ganun din si Kulas na walang tigil naman sa pagkahol. Ang nilalang ay nakasabit ito sa baging sa taas ng puno ng balete at hindi makawala. Pakawalan mo ako. Parang awa mo na. Parang awa mo na. Pagmamakaawa pa lang nilalang. Makailang beses nang nakarinig ng ganyang kwento si Pinggoy at tungkol ito sa iba nilang mga kabaryo na hiningan din ng tulong ng mga hindi pangkaraniwang nilalang at ng kanilang tulungan ay nabiktima ang iba. Ang iba ay nasapian. Ang iba naman ay nagkaroon ng karamdaman
sa kadahilan ng napagkatuwaan. Parang awa nyo na. Pakawalan nyo ako. Parang awa nyo na. Pakawalan nyo ako. Tuloy-tuloy na sigaw ng nilalang. Habang si Pinggoy tila nag-iisip kung tutulungan niya ba o hindi ang nilalang. Nais ko lamang pong magpasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel, sa lahat po ng ating mga subscribers, mga listeners, at mga silent listeners po natin. Maraming salamat po. Ganun din po sa ating mga OFW listeners mula po sa iba't ibang bahagi po ng mundo. Maraming salamat. Ganun din po sa mga silent listeners po natin at sa mga listeners po natin mula po sa iba't ibang kapuluan po ng Pilipinas. Maraming salamat po. Sa mga nagpapadala po ng kwento, sobrang salamat po. Sobrang laki pasasalamat po. Nais ko lamang pong i-shout out si Ma'am Helen Casamayor. Ma'am, maraming salamat po. Isa po sa masugid natin tagapakinig po mula pa po nung nasa Saudi pa po siya. Maraming salamat po, Ma'am Helen Casamayor. Isa po sa ating mga silent listeners. Sobrang salamat po. Sana po, net po kayo dyan palagi. Maraming salamat po. Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Marlon ng Di Masalang. Boss, shout out po. Maraming salamat po sa pakikinig. At nais ko rin pong i-shout out si Ma'am Dalisay Concepcion. Maraming salamat po sa pakikinig. Shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout din po kay Sir Myong. Boss, maraming salamat sa pagbisita sa ating channel. Maraming salamat. Kay Sir Myong Herminio Viterbo, shoutout po sa iyo. Ingat po palagi. And also, belated happy birthday po kay Ma'am Annie Apruebo. Belated happy birthday po. More birthdays to come. More blessings and good health. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po. Nais ko lamang pong i-shout out si Ma'am Mary Asilar dyan po sa may UK. Shoutout din po kay Ma'am Annie Apruebo, kay Ma'am Annie Viloria, at kay Boss Baby Langka. Shoutout po, maraming salamat po. Shoutout din po kay Ma'am Janet Verga dyan po sa may Qatar. Shoutout po kay Ma'am Liza Arcega. Shoutout po. Shoutout din po sa Manhattan Hamburger dyan po sa may Bukandala 3, Imus Cavite. Shoutout po sa inyo. Ganun din po kay Boss Fernando Marcos. Shoutout po. Shoutout din po kay Ma'am Christy Harm dyan po sa may Hamburg, Germany. Shoutout po. Ganun din po kay Tata Estong Nestor Bauyon dyan po sa may London, England. Shoutout po. Kay Boss Jing Fensalida, isa po sa ating mga silent listeners. Maraming salamat po. At kay Boss Bobby Gonzales at sa Gonzales family. Shoutout po. Maraming salamat po, boss. Ganun din po kay Boss Camelo Aroy, shoutout po. Kay Boss Malvin Esquera, boss, shoutout po. Kay Boss Miguel Doris Kibel, shoutout po. Kay Ma'am Imelda Pascua. Kay Ma'am Elizabeth Arnaiz, shoutout po. Kay Ma'am Rosie De Mesa, shoutout po. Kay Boss Haz dyan po sa may Saudi, shoutout po. Salamat din po kay Boss BK. Salamat sa milk tea, shoutout sa iyo. At salamat sa suporta. Shoutout po. Salamat din po kay Ma'am Eileen Rodriguez. Shoutout po, ma'ams. Sa mga suggestion, maraming salamat po. At sa mga hindi ko po nabanggit, pasensya po muna. Pero sa next time po, i-shoutout po natin yan. Maraming salamat po.